Magandang hapon po. Siyempre, November 1 po ngayon, di-off natin, nasa bahay lang po tayo. So, bawal naman pumunta ng sementeryo. Kaya, dito lang po tayo, naglilibang lang po tayo. Dito po tayo sa tuktok ng ating tinitirahan. Subscribe po sa aking channel, Hindi niyong kalilimutan para laging update po kayo. Sari-sari po, naglilibre po tayo ng mga pasahero. Di-off, kumakanta po. Marami po. Maraming sangkap po ng aking channel. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilisan di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ikaw magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Dati ka'y di natitipon sa buhay na puno ng Diyos. Ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan at kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitipon sa buhay na puno ng Diyos. Ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man o hirap, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan at kaisarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling